The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Magandang hapon, partner, at live na live po tayo ngayong araw ng Martes para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon sa iyo, partner, at syempre magandang hapon po sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin po tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo, partner, sa Congress TV tuwing alas 7:30 hanggang alas 8:30 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA Apordabac, sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. At tuloy-tuloy lang ang pagtulong para sa ating mga masugid na taga-subaybay. Maaari kayong makatanggap ng 1,000 piso na handog pa rin sa inyo ng ating programa at ni Congressman Saldico. Sundin lamang ang mga naka-flash na mechanic sa inyong screens at baka kayo na ang aming susunod na matawagan mamaya lamang. I-follow ang aming mga social media accounts, YouTube at TikTok, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. I-share din ang aming live at video uploaded at siguraduhin na naka-public ang inyong account. At syempre, huwag niyo pong kakalimutan, mag-iwan din po kayo ng comment at reaksyon sa aming live at video uploaded kasama ang hashtag Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Umpisahan na natin ang pagbibigay ng serbisyo publiko. Bahay ng isang senior citizen sa Cabangan, Legazpi City, nabagsakan ng isang punong kahoy nito lamang araw ng linggo. Sumbong ni Juan Ferreira, kapitbahay ni Lola Rosita Malto, 2 araw na raw ang nakalilipas pero ang punong kahoy hindi pa rin daw natatanggal. Kaya ora mismong tumugon ang ating team at personal na dinalaw ang bahay ni Lola Rosita ngayong araw. Ang panawagan ni Lola Rosita, panuurin po natin. Nag-iinit po ako ng tubig. Parang may umano sa isip ko, mag-init ng tubig. Balik doon. Maya-maya bumagsak na. May sakit kasi ako. Kaya baka matulungan mo naman ako kahit kung ano dyan, kaya mong itulong sa akin. Yung para sa kahoy, maalis man lang po. Hirap na kasi ako sa pagdaan. May sakit pa naman ako. Ayun, partner, doon mismo sa, pati sa pintuan, partner, hirap na hirap si Lola Rositang dumaan. Kuan na pala, partner, putol na. Oo. Matagal nang putol at patay na yung puno, di ba? Pero Nabual. nabuwal, partner, at naumbagan itong bahay ni Lola Oo. Rosita. Makakausap natin ngayon, partner, si Joanne, ang kapitbahay ni Lola Rosita. Joanne, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon po. O, kumusta si Lola Rosita? Ay, nandito po siya sa bahay ko ngayon. Opo. Kumusta naman itong punong bumagsak? Masakit pa bang katawan ng puno? Ano po kasi, kang nung Sunday po na morning, Oo. biglang bumagsak. Buti na lang po, wala siya doon sa may pintuan niya. Pero itong, Joanne, linawin ko lang, itong puno pala, matagal na itong patay, ano? Opo, ay hindi po namin alam na patay na pala siya. Pero sabi ng mga taga dito, matagal na daw po itong puno. Okay. Anong klaseng puno po ito? Aguho po, ang pangalan niya, Aguho. Aguho. Okay. Ito bang punong kahoy na ito, may mga nakasabit ba itong mga kawad ng kuryente o ano pa man? Wala din po. Okay. So matagal na itong puno dyan sa lugar na yan, pero hindi nyo alam na patay na siya. Opo, matagal na po siya. Hindi namin po alam na talagang babagsak siya or ano kasi bigla na lang po siyang natumba. Okay. So ang nabagsakan ba yung bahay mismo ni Lola Rosita? Opo, yung bahay mismo po, yung tinutulugan niya po tapos yung maliit na sala. Ano po yung ano? Binagsakan ng puno. Ano po yung naging damage doon sa bahay? Parang nasira po yung bahay. Okay. Maliban ba kay Lola Rosita, may iba pa siyang kasama dyan sa bahay? Wala po, yung apo po niya na isa, doon po kasi sa kanya natutulog. Okay. Yung po yung kasama niya din sa kasi may sakit po siya. Kaya may kasama siyang bata. Okay. Matanong ko lang po, ito bang punong ito ay puno na pag-aari ng kapitbahay or sino po ang may-ari ng puno? Yung may-ari po ng lupa. Doon sa katabi ni Lola Rosita mismo? Opo. Oh, okay. Opo. Joanne, magandang hapon. Magandang hapon din po. Opo. Nung nangyari po yung pagkabagsak nitong puno,
nasaan po itong si Lola Rosita nung mga oras na yon? Nandun, ay ano po, kasi maulang kasi po nung Sunday morning, nandito po ako ngayon sa bahay namin. Tapos bigla pong parang sabi ko parang may bumagsak. Tapos siya po muna yung inalam ko. Sabi ko, alasan ba siya? Si Mami Rosing, nandun pala siya sa kusina. Buti na lang daw, nagpapakulo siya ng mainit na tubig. So bali, wala pong tao dun sa nabagsakan po ng puno sa loob ng bahay. Okay. Etong puno na to ay nakaharap mismo sa bahay ni Lola Rosita. Pero nung tumumba siya, sa may pinto lamang ba itong na-damage or ano pang parte ng bahay, bahagi ng bahay ang naapektuhan? Yung sala lang po, yung para kasi po siya ma'am, ang bahay po kasi ni Mami Rosing, mga light materials lang po, yung medyo na po siya, marupok na. Kaya pagbagsak po ng kahoy, diretso din po yung bahay niya na nagiba. Opo. Nakikita namin, Joanne, na itong puno ay dati nang pinutol. Opo. Oo. So, sino po yung nagputol ng puno na yan? Ano po, yung hindi ko po alam kasi dating ko po dito, pagtira ko dito, dating na siya po, yung parang na siya. Dati nang putol. Na putol na hindi ko po alam kung sino po ay yung nagputol dito. Ibang klase naman, yung pagkaputol niya, hindi pa sinagad. Kaya yan, naka-damage pa ng bahay. Alam po ba ito ng barangay ninyo na nangyari dyan sa bahay ni Lola Rosita? Opo, alam na po ng barangay. Nung Sunday pa lang po na nangyari yun, may pumunta na po dito na barangay official, kagawad po siya. Tiningnan lang po, tapos umalis. Tapos, mga in a few hours, nagbalik din po. Sabi niya, tumawag daw po ng alay ko kasi po yung pagbagsak ng kahoy, medyo po nawalan sila ng kuryente kasi na-damage din po yung parang drop wire nila. Kaya So nawalan ibig sila ng sabihin, kuryente. nung pagkabagsak nitong puno, pati yung linya ng kuryente ni Nanay Rosita, nawalan din po sila ng kuryente. Opo. Kaya Okay. tumawag po siya ng alay ko. So, yung alay ko po, dumating po kahapon pa lang na umaga. Ay, hapon ba? Hapon po na dumating, hindi ko na po namalayan. Hapon daw po. So, bali, tumawag na lang po sila ng lineman ata dito para ikabit na lang po yung wire. Okay. Joanne, yung kuryente, yung linya ng kuryente, itong wire, naibalik na. Opo, naibalik naman po. Pero itong kahoy, itong natumbang puno ng kahoy, Hindi pa po, hanggang hindi ngayon ay pa po. naandyan pa rin. Nakatumba pa rin po. Yun po yung hinihingi kong tulong din po na para hindi na si Mami Rosing mahirapan ka paglabas. Kasi nga po nasa harapan siya ng ng bahay. Hindi siya makalabas-labas, hindi siya makaigib ng tubig. Okay, hindi convenient para kay Lola Rosita. Nakikita nga namin, pag dumadaan siya, lumalabas siya ng bahay, talagang nakayuko. So, ibig sabihin, hanggang sa ngayon, walang aksyon na ginagawa ang barangay ninyo dyan sa nangyaring pagtumba ng puno. Wala kasi po, kasi alam naman po nila na kahit hindi, nag-report na din po kami ng barangay official kasi yung kagawad lang dito na. Alam nga naman po, walang magsasabi doon sa barangay hall na may puno nga po na nabagsak dito. Yung fuse box po, di ba delikado po yun para kay nanay? Opo, yun ay nabagsakan din po yung na fuse box pero hindi ko po alam kung okay na ba yung fuse box mo. Okay, yun po yung priority ng lineman ata po, yung fuse box. So, ibig sabihin, yung barangay electrician nyo, yun na yung gumawa para at least yung problema sa kuryente ni nanay ay hindi na maka-aksidente. Opo. Pero Kasi eto, noon yung po, nilapit mo sa timing, amin, yung puno ng kahoy na hanggang ngayon ay hindi pa rin nabibigyan ng aksyon ng kapitan. Tama-tama. Joanne, makinig ka, partner. Kasi nasa kabilang linya ng telepono si Kagawad Kevin Galvez, ang Committee on Environment ng Barangay 19, Cabangan, Legazpo City. Kagawad, magandang hapon po. Ay, magandang hapon po, sir. Opo. Magandang hapon. Kagawad, ito bang sinasabing puno ng aguho na bumagsak doon mismo sa bahay ni Lola Rosita? Naiparating na ba ito sa inyong barangay or na-report na ito diyan sa barangay? Opo, sir. Bali po, nung Sunday, yung natumbayan, alam na po namin na na-report po dito sa barangay. Opo. Ang pinoproblema po ngayon, Kagawad, kasi okay na daw, naayos na yung kuryente, pero yung puno ng kahoy hindi pa rin naaalis.
Opo, sir. Totoo po yan, sir. Bali po, yung ano po, yung kahoy kasi malaki, yung nakakat lang namin, yung maliliit na part. Okay. Bali po, na si DNR, pupunta po dito ngayon, hapon. Ah, para so- matanggal na talaga. So kinontak na po ninyo mga barangay official yung DNR para sila po yung magputol. Opo. Kasi sir, malaki talaga yung kahoy. Ang kumontak yung mga staff namin. Ayun, o sige. So walang chainsaw o walang gamit yung barangay para gamitin sa pagputol ng kahoy na aguho. Meron po, kaso maliit lang. Maliit lang. Yung puno kasi, sobrang laki. Oh, at saka Hindi kwan yan, na kaya yun ng- medyo matigas yan. Hindi yan kaya ng lagari lang, ano. Kailangan diyan chainsaw talaga. Yung duho niya na, Opo. So gusto man sana ninyong alisin pero wala talagang pamputol yung barangay. wala sir. Kaya sir, Opo. humingi na lang po kami ng tulong sa DNR. Okay. Magandang hapon, Kagawad. Magandang hapon po. Opo, Kagawad Kevin, actually, yung team po namin, yung nakipag-ugnayan sa DNR para po itong reklamo or problema po dito sa natumbang puno ay ma-actionan po ng maaga. At least po, yung paghihirap ni Lola Rosita ay maalis na. So, ibig sabihin po nito, Kagawad, nung nalaman po ninyo na paabot po sa inyong barangay, patungkol po dito sa pagtumba ng kahoy, hindi po agad-agad nabigyan ng aksyon. Yung maliliit lang po na part ma'am ng puno, yun lang po yung natanggal. Yung mga sanga-sanga lang. Opo. Opo. Yung po lang yung head ng kahoy lang ang pinutol ni Kagawad dito. Yung head nandito po siya. Pero yung body ng ng puno. Opo. hindi pa po Kasi- talaga siya Opo, naiintindihan po natin, Joan, kasi Wala din silang gamit. walang gamit, sabi Kasi ni Kagawad. chainsaw partner ang kailangan dyan. Dapat Hindi yan yung kailangan ng chainsaw- lagari. Yung chainsaw partner, dapat merong yung dokumento. Dokumento. Nung Oo. Sunday po, talagang pupunta dyan si Kagawad dito sa sikap. Kaso wala po sikap kasi nga, ipapahiram daw yung chinso. Kaso wala sikap daw kasi kami na lang yung magpapagasolina sana. May chinso pala yung Kaso barangay. wala po sikap nung Sunday. Sana naman po, action naman kagad nila nung kahapon kasi Sunday pa nangyari po Okay. na morning. Anyway, papunta daw yung DNR ngayon kasi kinontak na ng staff namin. Kami ng umaga Oo. sa amin. Ganito na lang ang gagawin natin, Joan. Kagawad, Galvez, pakialalayan na lang yung DNR pagpunta ng DNR dyan mamaya or pagdating ngayong hapon para mawala na yung pinoproblema ni Lola Rosita. Ano po? Opo. Okay. Maraming salamat, Kagawad. Thank you. Pero makinig po kayo, Kagawad, kasi partner na sa kabilang linya ng telepono itong Conservation and Development Section ng Provincial Environment and Natural Resources Office. Si Ginoong Mark Perseveranda. Sir Mark, magandang hapon po. Sige, at pakilakas Hapon lang. po. Hello, magandang hapon, Sir Mark. Hello po, magandang Opo. hapon po. Opo, ito pong natumbang patay na puno ng aguho ay pinoproblema nung linggo pa. Ano po yung maaari nating maagap na aksyon para mawala na ito doon sa bahay ni Lola Rosita? Actually po, naka-ready na po yung aming personnel papunta dyan para putulin po yung report ng Ako Bicol Tabang Ora mismo dito sa Kapan. Bali, sila po nag-coordinate sa amin kanina. So, ready na po yung chainsaw, pati yung hinihintay na lang, pati yung operator po. So, after po ng interview, diretso na po dyan yung personnel namin sa Ibig site. sabihin, Sir Ay, Mark, yeah. ora mismo ngayong araw na ito, bago pa man lumubog ang araw, siguradong wala ng problema si Lola Rosita. Opo, sir. Okay, Opo, very sir. good. Opo. Opo, sir. Sir Mark, magandang hapon. Magandang hapon po. Tanong ko lang po, Sir Mark, pag ganito po ang mga pangyayari, sino po yung dapat na magbigay ng aksyon kaagad-agad? Ang barangay po ba or ang opisina po ng DNR? Actually, lahat naman po tayo, kung lahat ng concerned citizen, kung sino po kung barangay, mag-report agad po dito sa amin, automatic mag-responde po ang aming personnel pag may mga ganyan na sitwasyon po. Or any concerned citizen po na pwedeng mag-report dito sa aming tanggapan, kahit weekend, kung may mga ang emergency na ganyan po, pwede po kaming mag-responde po sa mga Ayun. ganyang sitwasyon. Okay. Okay, Sir maraming Mark, salamat po, Sir Mark. maraming salamat, Opo. Sir Mark. At- Welcome po, sir. Thank you mabuhay din po kayo. Sasama yung team Opo. namin mamaya, Sir Mark. So pagkatapos ng interview, pupunta na po yung team nyo doon. Pupunta rin yung aming team para maidokumento po yung pag-aksyon natin. Diyan po naman sa puno na
humambalang at nakatumba sa bahay ni Lola Rosita. Maraming salamat po, sir. Opo, sir. Welcome po, sir. Okay, Thank you so much din po. balikan natin si Ayan. Joanne. Oo, wait lang. Namamalat ka, partner. Namamalat. Ako na muna. Ikaw muna. Joanne, magandang hapon sa iyo. Magandang hapon din po. Joanne, pagkatapos ng interview, sabi mismo ni Sir Mark ng DNR, papunta na yung team nila dyan, dala na yung chinso, may gasolina na, huwag kayong problema, may operator na, puputulin na, ora mismo, bago lumubog ng araw, wala na kayong problema dyan ni Lola Rosita. Maraming salamat din po, sir. Opo, ano po ang masasabi nyo dito sa programa at sa pag-aksyon ng palatuntunan ito ni Congressman Saldico? Saludo po kami sa inyong programa, sir. Kasi action agad po lahat ng problema. Ora mismo. Ano po? Oras mo po. Okay. Mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, binata na halos butot balat na lamang matapos siyang tamaan ng diabetes, ating tutulungan sa kanyang gamutan. At para naman sa ating mga masugid na taga-subaybay, abangan nyo lamang maya-maya dahil bago matapos ang aming programa, pipili muli kami ng isa sa inyo na mabibigyan ng 1,000 piso mula pa rin sa ating programa at kay Congressman Saldico. Kaya huwag kayong bibitaw dahil magbabalik pa ang tabang ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa Action Call Center at gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arab po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa mga sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dako laon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dako laon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Nagbabalik mga kaaksyon ang Ako Bicol Tabang Ora mismo. Para sa ating tabang medikal, kasama natin ngayon si Natividad Rivero, ang ina ni Joel Rivero, 26 na taong gulang at 3 taon nang dumaranas ng sakit na diabetes. Dahil sa sakit na ito, butot balat na rin ang kanyang katawan. Magandang hapon po sa iyo, Nanay. Magandang hapon po naman. Opo, Nanay Nati. Opo. Ayan, basta Natividad partner, Nati. Meron ding iba, Nanay Bidad. Oh, pwede din, Bidad. Opo. Tama, Nanay. Dalawa po yan pwede. Opo. Opo. Nanay, kumusta po yung kalagayan ngayon po nitong si Joel? Nandiyan po sa BRT nagka-confine. Naka-confine pa po hanggang sa ngayon. Opo. Pero, Dinala po namin kumusta po yung kalagayan niya? May development po ba? Yung hindi po siya nakakagalaw. Hanggang sa ngayon po, hindi pa rin. Opo. Ano raw po yung kanyang kalagayan ngayon ayon sa doktor? Alam natin meron po siyang sakit, pero ano daw po yung kalagayan? Di pa man po sabi nilang taping x-ray po siya sa chest. Saka yung x-ray sa sugat sa kamay. Opo. And x-ray pa yung sugat niya sa paa. Ano yung sabi ng doktor? Anong klaseng diabetes daw po itong? Pakilapit lang po, Nanay. Yan, At peg test po, so yung blood sugar. Malala po ba itong sakit na diabetes na meron si Joel? Opo. Meron na din po bang mga sugat-sugat sa kanyang mga katawan? Opo. Anong madalas na epekto yung nakikita nyo po pag inaatake po or meron po bang kakaiba sa katawan ni Joel? Na sumasakit po ang kanyang mga katawan. Mga kasuk-kasuan? Opo, halos siyajaw na niya nang gumalaw. Inaalalayan na lang po. Yung paa po ba ni Joel, nagkakaroon na din po ng sugat? Nagmamaga Mga sugat, so, sobra na pong kumalat yung diabetes sa kanyang katawan. Naiyak po kayo, Nanay. Bakit po? Po sa tawa ko sa anak ko na hindi namin matustusan ang kanyang Pakilapit lang po, Nanay. pagpapagamot. Dahil po sa hirap din kami. Pang ilang anak niyo po itong si Joel, Nay? Ang pang-anim po. Partner, parang sabi hindi na nakakakita si Joel. Opo. Ayun, partner. So, nabulag na din po aside po doon dahil sa po sa blood sugar niya mataas. mataas. Opo. So, ano raw po yung sabi ng doktor? May pag-asa pa rin po daw po na bumalik yung paningin ni Joel. Hindi ko pa po naririnig. So, wala pong ganun na sinasabi sa inyo yung doktor? Okay. Matanong ko lang, Nanay, bakit butot balat na itong si Joel? Hindi na ba siya kumakain ng maayos? Kumakain po siya malakas, kaso nagkaroon naman siya ng... Pakibaba po, Nanay. Ano po yung madalas niyang kainin? siya ng ubo. So kung may mga komplikasyon na, ano po yung madalas kainin ni Joel? Ano po yung kanin, ulam. Ito bang si Joel, Nanay, may pamilya na o nag-aaral o may trabaho? Wala po, nandyan po sa akin. Wala pa po siyang asawa. Pero dati nag-aaral siya? Hindi rin. Hindi, anak, tapos na din ng Opo, pakilapit lang dito po, Nanay, yung ano. elementary grade po. Ilan nga po yung anak niyo, Nanay? Siyam po. Sa siyam na anak niyo, si Joel lang ho ang may sakit na ganito? Opo. Matanong ko lang, kasi ang diabetes, partner, galing yan sa lifestyle mo, yung pinakain mo. Nanay, ano bang madalas noon na ginagawa ni Joel nung wala pa siyang sakit? Anong kinakain niya? Matilig ba siya sa matamis? Mahilig po siya sa mga drinks. Ayun, soft drinks. Ginagawa niyang tubig, yung soft drinks. Lalo ko na sa pagtrabaho siya. Ano po yung dati niyang trabaho, Nay? Construction din. Sa construction. Yung mister niyo ho ba, buhay pa, Nanay? Opo. Oo, ano hong trabaho naman ng inyong mister? Nandiyan lang po sa bahay kung anong Matanda na rin tinatawag po. lang po siya kung... Pa-extra. Opo. Okay. So ngayon po, lumapit kayo dito sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico. Ano po ngayon yung pinakakailangan ni Joel na gusto niyo pong matugunan? Yung matugunan po namin na matulungan po siya na sana may balik sa May paggamot. ating lakas. Opo. Ito po bang si Joel, Nanay, nung wala pa pong sakit, masiyahin? Sobra po siyang masaya, mabait, maraming kaibigan, maraming nagmamalasakit tulad ngayon. Ano po yung pangarap niya sana po para sa inyo? Ang matulungan din niya ang kanyang mga magulang, makatulong po siya sa
lipunan dahil mahilig din po siya makisalamuha sa mga youth. So, sa tingin niyo po, Sumasali Nanay, po siya sa youth organization. aktibo po itong youth member sa barangay. Opo. Diyan po sa barangay namin, sa Taysan. Opo. Taga-Taysan po kayo. Nanay, sa pakikipag-usap niyo po kay Joel, ano po yung sabi niya? Nalulungkot po ba sa sitwasyon? Ano po yung pag-asa niya po ba? Kung positibo pa rin? Opo, nung una, gusto niya talagang gumaling dahil gusto niyang magawa din ang kanyang makakayahan. Tapos ngayong medyo nasasaktan na siya. Parang gusto niya rin niyang yung ayaw niya na. So nawawala na po siya ng So pag-asa. sumusuko na itong si Pakiramdam Joel. niya, gumuho na po yung masakit lahat ng po sa pangarap akin. niya. Opo. Parang naalala ko tuloy yung biro-biroan partner na aray ko Joel. Yan na siguro yung nararamdaman ni Joel ngayon. Ito po, Nanay, para po matugunan ang inyo pong alalahanin para sa ora mismong aksyon, makakausap natin sa linya ng telepono si LV Sedeño, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Miss LV, magandang hapon. Yes po, good afternoon, Miss Remy. Opo, Miss LV, ito po si Nanay Nati, na ang kanya pong anak na si Joel ay nasa ospital sa ngayon at meron pong iniindang sakit na diabetes. Ano po yung maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa kanila? Once po na may bill na si nanay, may bill na po yung anak niya, dalhin lang po sa atin sa Malasakit Center. Tutulungan na po natin siya na maging zero balance po yung bill nila. Sasagutin natin sa Malasakit Center Ako Bicol. Ayun, Yung Nanay. pong hospital bill nila. And kung may mga kailangan pong gamot, available lang naman dito po sa atin, sasagutin po natin. Punta lang ako yung nanay sa Malasakit Center. Doon na po ngayon kami sa may dating social service, sa gilid lang po ng opisina ng Malasakit Center. Nandun lang po ako everyday. Punta lang ako nanay once po na may bill na sila. Okay. Opo, maraming salamat po. Okay, so sagot Una-una na. po sa Panginoon dahil nandyan po kayo sa amin. Okay. Nanay, narinig nyo, sagot na ng Ako Bicol, pati huwag nyong alalahan yung babayaran sa ospital. Yung gamot, pag available po doon sa ospital, sasagutin din po yun ng Ako Bicol. Ano po? Maraming salamat. Opo. So, wag na po kayong masyadong mag-alala, Nanay. Ramdam po namin yung sobrang pag-alala nyo po, Nanay. Ang kailangan nyo pong gawin, palakasin nyo po ang kalooban ni Joel. At manalangin tayo sa Ayun. Pumay Kapal. Kasi nababanggit nyo, Nanay, medyo nawawala na po ng pag-asa itong si Joel. Iparamdam nyo po yung tunay na pagmamahal. Napakalakas ko din naman po ang kanyang damdamin. Okay. Ma'am LB, maraming salamat po sa maagap na pagtugon po ninyo, Ma'am LB. Thank you so much. Yes po, Sir Jones. Thank you so much din po. Ingat na lang po tayo, lalo sa pagkain ng matatamis. Sobrang delikado po sa katawan natin yung diabetes. Bigla nga akong Masira pa rin yung kidney natin. Kaya ingat-ingat na lang po sa pagkain. Bigla nga akong nag-guilty ngayon, Ma'am LB. Ano kasi kinain mo, partner? may dumating na galing ng abroad na kapitbahay. Chocolate! Oy! Hindi ko napigilan kanina. Tinikman ko 2 piraso. Kaya pala, may inahabol More ka water partner ng mga intake na lang langgam. po, Sir Josh. Thank you, Miss LV. Mabuhay ka. Nanay, sagot na ng Ako Bicol yung hospital bills ni Joel. At yung mga gamot po na available po doon ay sagot na din. Eto pa, Nanay. Salamat po. Eto din po, Nanay, cash assistance mula po sa programang Ako Bicol Tabang Ora mismo. At meron pa, Nanay. May padala po ang programang ito si Congressman Saldi ko sa inyo para pagdating sa bahay nyo, luto agad, Nanay. Mabigat po, Nay. Mabigat? Ayan. Ano po ang masasabi nyo, Nanay, sa palatuntunan ito ni Congressman Saldico at sa Ako Bicol Party List? Napakaganda po ang programang ito na inyong nilikha para sa masa, para sa lahat, hindi lang po sa akin. Ngayon naramdaman ko ang talagang ating pagtutulungan. Mabuhay po ang Ako Bicol at si Saldico. Mabuhay ang Ako Bicol. Okay. So, Nanay, hangad po namin na makarecover yung inyong anak. Again, sabayan lang po natin ang pananampalataya sa Puong May Kapal. Ano po? Opo. Eto naman mga kaaksyon, tuloy-tuloy ang pagbibigay ng tulong ng ating programa. Tatawagan na po natin ang maswerteng napili ngayong araw na ito para makatanggap ng 1,000 piso mula pa rin sa Ako Bicol Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico. Hello, magandang hapon. Ano pong pangalan po ninyo? Sara De Peo po, sir. Sara De Peo, taga saan? Taga
Kamalig po. Taga Kamalig. Saan dyan sa Kamalig? Ilawod po. Ilawod. Okay. Anong trabaho po ninyo? Sa bahay lang po, sir. Anong gagawin mo ngayon dahil may 1,000 pesos ka mula sa ating programa? Ibibili ko po, sir, ng bigas tsaka pambaon po ng mga anak ko. Ayun. Pandagdag ko na rin po, sir, sa pambili ng gamot. Ayun. Ayan, Sige. Sara, congratulations. Tanong ko ngayon, nanonood ka ba ng aming programa? Po, Ma'am Remy. Ay, hello po, Ma'am Sara. Masaya po ako dahil kayo po yung isang napili ngayong araw na mabigyan ng 1,000. Ngayon, ang tanong ko po, kung talagang nanonood ka, ano po yung masasabi nyo patungkol po sa tinalakay namin ngayong araw? Doon po sa, sa kay Lola po, sana po matulungan po siya doon sa, yung matanggal po yung kahoy doon po sa bahay Ayan, wag niya. nyo na pong kalalahanin yun, Sara, dahil ora mismo po, mamaya pagkatapos ng aming programa ay pupuntahan namin kasama ang DNR para maalis na yung nakatumbang Hambalang puno. nakahoy. Ayan, ora mismo yan. Congratulations sa iyo. Congratulations sa iyo, Sara. Wag mong ibababa ang telepono at kakausapin ka ng staff namin kung paano makarating sa iyo ang 1,000 piso. God bless po. Okay. God bless. Masaya ka ba, Sara? Sobra po, ma'am. Ayan. Mga ka-aksyon, tuloy-tuloy lang kayong sumabaybay sa ating programa at malay nyo po, isa sa inyo naman ang maswerteng mapipili bukas na makatanggap ng 1,000 piso mula sa Ako Bicol, Tabang ora mismo. At sa mga may problemang legal at medical na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari din po kayo magtungo sa Ako Bicol Tabang ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, yan po sa Dait Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari din po kayong dumulog yan po sa Tagungtong Sunados, Tagungtong Gowa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan dyan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol Tabang ora mismo. Mga ka-aksyon, kahit ano pong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang ora mismo. Hanggang bukas, sama-sama nating aksyonan ang mga problemang medikal at legal. Ako po si Remy Araneta Mindones. Ito po ang programang may paninindigan at patuloy na tutugon sa inyong pangangailangan. Ako po si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Mabuhay. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko